Yeah, whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If we do, we'll get lost in a crowd of people. Ayan, so welcome to CJoin TV Balita Bayan 101.1. Dito nyo lang matutunghayan. Kunanan niya. Kwentuhan tayo mga kasiya. Kwentuhan isang malamig na gabi ngayong gabi ng Miyerkules. Ayan, kung napapansin nyo, madilim ang ating background. Sinadya ko yan kasi ayoko may pakita ng aking pagmumukha. You know I'm gonna get. Kamusta naman din sa inyong mga lugar? Maulan din ba? Tangay maratudo, madamit nga tantito todo. Yan, make some noise. Make some noise ka, no? Kamusta lagi tinagtitigos ti Tudo? Naong tangkal ka di manen kan ni nanang mo, ano ni tatang mo? You know I'm gonna get you. Kinawat ka nakakadinililang mo, tibalunan. Whatever it takes to get there. Sanabi nga nagtigos ka ti todo. Like everybody else does. Forget about your friends, they don't care who Ayan, sa kwentuhan tayo mga kaisiyang. people. Anyaya, tibagpatan. But baby, we go together. Well, practice tayo palang dati sound card nga ginatang tayo. Easy roll the choices. Kenny siya, Pitia, Coming with me. nasurok, hanagkurang, natalo gasot na pisos. Found you. You never have to worry if what I say is true. Girl, I've been looking for you. Kat me, mayat met. Nagbalimpay dati live na ko man eh. Sinimsim pa ka tayo dati yung mic ko. Napagililo ka naman ko na. Inaayos ko kanina tong microphone. Kasi di siya gumagana ng maayos. Pero ngayon, using the background music sa laptop, I'm gonna get. na-connect na natin ng maayos mga kasije. Pwede na mag-start. Kulang na yan. Kulang na lang yung background ng ating studio, ano. Ayusin natin yan soon pag may pera na. Wait lang, commercial muna tayo. Kontento ti alignment at tricycle mo? Haan ka kadi nga kontento ti alignment at tricycle mo? Wenno ka barbarot ang motor mo? Ken addan nagatag mo nga sidecar ngem pay nay kabit? No problem gayem. Adto yan ngagserbi ka na kayo ti RMCJ Talyer and Workshop. Agiyalain kami ti tricycle no maditi simpana tapno na mahimet-met laeng ati balance ken garaw oray no adu ti karkargayo. But wait, there is more. Ag-assemble kami payapo ti cabinet kada ruangan. Bagay laeng ti materyales ken ibagayo laeng ti kayat yung nga disenyo.
there's more pay agtraha kami payapot itubo kinagaramit ti pagyanan ti mulayo. Garantisado nga napintas ken pulido. RMCJ Talyeran Workshop ket masarakan to'y Barangay San Lucas, Bagsingal, Locosur. Dayain laeng ti pagramadaan ken kaabay ti Mariners Skin Hair Salon and Spa ket makontak kami ti numero 0935-928-4235. Ken i-like laeng ti Facebook page mi, that is RMCJ Talyeran Workshop. See you kasijang! Ay na, makapabisin. Intayun gumatang ti pamigat when merienda. Snowy foodie, masarakan tinaimas nga pamigatan na kas kumatimiki. Aros kaldo, ken, no puraw ti bukel, tambo-tambo. Kunana nga rodan niya jay kanta. Sa jayo na Bagsingal Public Market, sa mulay nga po daytay ti good faith. But wait, there's more. Dapat ay ti creamy macaroni. Pansit na pambahaba ng life. Kunana nga rodan niya. Kanti siya nga yung crispy-licious nga talaga. Naimas and very, very affordable pa. Intayin gumatang kasiyang sa Jai Snowy Foodie. Snowy Foodie. Happy tummy! Ayan nga rodan, Snowy Foodie kani RMCJ Talyeran Workshop. Kunana nga rodan yan. RMCJ Talyeran Workshop ket masarakan do'y Barangay San Lucas, Bagsingal, Locosur. Siyempre, dayan lang dahil tati pagkaramadaan ken kaabay ti Mariners Skin Hair Salon and Spa. Ne, kaya ganda. Ayan, magkontak kami kasi dyan kinumero 0935-928-4235. Kaya nilike-like yung Facebook page me, that is RMCJ Talyeran Workshop. Ay, ket no makamermeriendain kami. At the tamet anis Snowy Foodie nga kunanan ya. Nu puraw je bukel tambu-tambu. Tungala nga reject kanta niya. Ayan. Maya medalyo nga background na niya. Then bigat, let's talk about your business. Katagiti amang rugrugi. Bueno, dagiti dadakilang nga business. Oran niya pa ditag, ready kang kasidyang. Tay promotan dahi nga pagkakakitaan. Ay nano pamilyar ka kani patalastas wenong komersyal ni radyo kani TV. Pues gagawin din natin yan mga kasidya. Iyan ang sada kita tunubigat dagiti masapol kita masapol. Ilan tayo ito amin dagita pagsasarita tayo ito amin dagita kung nagkitiyan yan. Let's talk about business. Kunahan na nga rin. Selamat datang dan salam jumpa dari dunia musik bersama saya. Nakabakton ti picture da ito yung video niya. Di balen tulat nga daji boses ko ti mangmange ganyo. Takas ko naglaro din. Dark mode muna tayo ngayon. Itong bigat na silsilag. Siyempre at niya po init nga mang paran niya.
Ayan, mga kasigya, abang-abangan nyo dahil tuwing kabarbaro i-promote tayo naman dahil ta business yun. Pagsaritaan tayo. Let's talk about business. Let's talk about money. Let's talk about anyabay. Ano ba bang pag-uusapan natin? Lahat-lahat ng yan pag-uusapan natin mga kasidya bukas ng umaga. Kung di tayo makakapag-live, syempre recorded na naman ulit. Kasi trial pa lang naman ngayong gabi. But I assure you, everything will be working. Tomorrow morning. Awanan di oras tayo. Rabiin, mangrabi kayo. Sa mga hindi pa nagdi-dinner. Sa mga mag-order pa lang sa Jollibee. Pa-take out naman dyan. Ayan, maraming salamat mga kasiyang sa pagtangkilik ngayong gabi. Gabi ng Miyerkules. Gabi ng dilim. Gabi ng dilim. Gabi ng lagim. Kunana niya. Thank you. Manenday to tiya kayem. Ayan. Ito ang kaibigan nyo. Kausap. Karamay. Kapamilya. Kapuso. Ka-PTV. Kahit anong istasyon ba yan, kasama nyo ako mga ka-CJ. Dito lang sa programa natin, CJ TV by Tambayan 101.1. Dito nyo lang matutunghayan. When